Oh shit. Here we go again. What is up mga tol? It's your boy, Zaki PH nga pala mga sir. So for today's video mga tol, is tuturuan ko na naman kayo kung paano i-download tong GTA 5 online skin mga tol. So mga tol, itong skin pala mga tol is napakaangas mga tol at napakaangas din tignan mga tol. So mga tol, mga tol, pakalupit mga tol, ang angas pre, yung angas. So mga tol, itong mode pala nito mga tol is DFF at TXD mga tol. Yun, yan, napakaangas talaga pre, napakaangas tignan. So mga tol, malapit na tayo mag 200 million mga tol. Yun ang nga phone, no? Tama yung nadinig nyo mga tol, 200 million. So mga tol, mag-subscribe na kayo mga tol para umabot na tayo mga tol ng 200 million mga tol. So mga tol, chutar pa nga, sa tutorial na tayo mga tol. So let's go. Yo, what's up mga tol? Nandito na tayo sa ating home screen mga tol. So mga tol, tutorial na tayo mga tol. So ang unang thing gagawin mga tol is punta tayo sa ating ZArchiver. Yan. Tapos mga tol, punta tayo sa ating download kung saan. So mga tol, download nyo muna nasa link mga tol sa description. Yan. Lang natin mga tol. Hanapin muna natin mga tol. Saan nga yun? Ito mga tol, ito. So ito mga tol, yan, click natin yan, then extract here natin to mga tol. Yan, extract. So mga tol, wala na itong password mga tol. Yan, tas mga tol, scroll up na lang natin. Yan, tas hanapin natin dito. Ito mga tol to. Yan, tas mga tol, itong GTA 3 TXT mga tol, ay TXT pala, kala ko TXT. Yan, click natin yan. Then mga tol, change natin to mga tol. Itong dalawa, change natin yan. Then mga tol, ito din, change natin to. Yan. Then mga tol, punta tayo sa ating Chrome mga tol, din search natin yung GTA ID skin. Yan, dan ito mga tol, all skin page mga tol. Then mga tol, pili kayo dito, ang dami. Tapos mga tol, ito yung akin mga tol. Ito. So mga tol, copy nyo ito mga tol, yan, copy. Then punta tayo sa ating GTA IMG tools. Yan, open Android, then data, then mga tol, files, then TXT layers. Then mga tol, click natin tatlong dot sa taas, back natin yan, back. Tapos mga tol, punta sa ating download. Then mga tol, dito skin, tas ditong IMG, dan itong master mga tol. So yung turo, ano mo to, yan, master. Then I add files, cancel, then rebuild natin. So mga tol, rename nyo yun mga tol, rename nyo. So rename nyo yun. Tapos mga tol, ito ding, punta din tayo sa ating TXT pala, kala ko TXT, ano pa talaga, TXT and TXT pala, dalawa pala sila mga tol. So mga tol, click natin itong from TXT, then itong master mga tol. Tapos mga tol, override nito mga tol, then yan, okay na din, okay nyo na. Maghintay tayo dito mga tol. So mabilis lang to.
So, okay na natin. So mga tol, yun lang kadali mga tol. So mga tol, dito ko tatapusin ang ating video mga tol, ating malupitan tutorial mga tol. Sana mga tol nagustuhan niyo yung skin. So, peace.